umaga, Tay. Gadi SWD kami, Tay. Naman. Araab kami pa-receive sa imo. Complain ba about sa tong mga bata mo kuno, 4 ka bata kuno ang napabayaan? Ay mo na ko ng kabayan. Ano, naman ang alaw. Sunod na mamang na. Sa diin gali ang mga ano, Tay. Di na mamang nila. Namana naman ko sa nila. Ah, Hanap pa rin nung namana. Kalimut, tatlo sa namana to. wow. Oo. Tapos, ang mga bata, Dara na to. Dara na. dala niya. Oo. Wala na, wala na pabayaan ng mga bata. Ay man. Doktor. Pidiin ng mga bata karon nga ara sa nanay niya gid mismo or wala? Ay mamang na yun. Namana. Namana mo man. Bunso mo diin. Oo man. Ano yang akwan? Status karon? Kontakto ka mo? Ba't kami nang gagawin ko na nanay? Basi amo na siya ang rason nga ang may nag-complain nga di pabayaan daw ang mga bata. Mayara kami diri papers, ipa-check namon sa imo. Kay makita dito kung sino ang complainant naton. Ano tay kabubuton nila nga naghalin diri or napabayaan gid ang mga bata? Ay, hindi gina. Nagparamat ay amang na. Ay, gikwa diri sang nanay. Ay, hindi na gabat. Ay, gitawagan amang na. Silang nagadto dito. Si ano, paghalin sa mga bata diri, okay man ka mo? Wala man na natawag nga nasakit ang mga bata. Ang pagpalangga sa mga bata, okay man. Ay, pipila na katuig dugay na. Tinamingaw ka man sa ilatay. Yang agot mo, gakontak mo sa imo. Di, pa-check namon sa imo tay kung tuod ning reklamo kay may nakabutang didto naka-state ang complaint didto para sa imo. Pa-receive namon, basahan lang tanan. Tapos adtuan mo lang dito sa office sa DSWD. Opo. Dali tay. Tigandom ka pamantay na makita mo liwat mga bata mo. Alipay ka umauli sa takon mo. Umauli sa da. Sige, pa-receive namon ana itong complaint sa imo tapos basahon ta karon explain namon sa imo ha. Sige, para mabalaan ta tay kung sino ang nagreklamo. Happy birthday! Tay, joke lang tay ha. Hindi, tulo na luwa ta ha. Kabalo ka kundi ni Halen. Sa imo kabataan. Napulbaan ka tay? Why man na? Mabalago mga birthday ko yan nga. Bye. Basi may marites. Nawalaan mo sa mga marites? Wala man. Wala may ara nga may ara nga handa. Wala ka ginapulbaan sa DSWD? Ano, may ara may pulba. pero kabalo ka man sa sarili mo no nga wala ka man nagpabaya no sa mga bata. Sige. Tay, are may message nagpadala ang imo bunso. Si Steve. Okay. Kaya siya message. Kaya man siya sa Manila. So, Tagalog siya, no? Oo. Ambal niya pa. Una sa lahat, happy birthday. Sorry kung wala ako ngayon sa birthday mo. At sina Kuya Kevin, Jury, at si Ate Mimi. Pero babawi kami sa'yo pag kami ay makaluwag-luwag. Alam nyo naman, marami tayong pinagdaanan sa buhay pa. Simula pa noong bata pa kami. Alam mo yun pa, hanggang ngayon, iniisip ko pa rin kayo ni Mama. Kahit na magpapasko na hindi tayo magkasama, kahit mga anak mo lang. Masakit tanggapin dahil sa ginawa nyo po sa amin noon, dahil pinabayaan nyo kami, kung bakit nagkakahiwalay kaming lahat sa inyo. Hindi ko iniisip na may galit ako sa iyo pa. Mahal ko kayo ni Mama. Iniisip ko paano ko kayo iangat sa kahirapan
at magkasama tayong lahat. Kaya ako nagluwas ng Maynila, isa na doon, makita ko si mama at makahanap ng trabaho. Kaya minsan umiiyak ako papa mag-isa pag may napanood ako na related sa pinagdadaanan ko noon hanggang ngayon. At sana iwasan mo na ang pag-iinom mo. At sana din okay na kayong magkakapatid. Basta pa, lagi mo lang tatandaan, mahal na mahal ka namin ni kuya at ni ate. Mag-ingat ka lagi, always good health, huwag mo lang pabayaan ang sarili mo. Pababawi kami sa iyo. Again, happy birthday pa. I miss you and I love you. From your bunso. Anong mahambal mo tay? Tagalog daw tay, para sa anak mo. Maraming salamat kay mga anak. Even. Salamat din. Nga mayo pag-pag-pag. Yes, mga mata. Ito si Sten. Okay lang magibi No na, luha, nasa kalipay. Muli ka sabi. Malipay ka man. Ma'am, ikaw, ano wish mo kay tatay? Ang wish ko sa iya na mag-unta sa kainom, mag-uli ng mga bata niya, mag-telepon sila. Gusto mo man atay, uli mga bata mo dere? Sige, kantahan ta si tatay. Happy birthday. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Make a wish and blow your candle. Happy birthday. Happy birthday. Ay, nalipay ka man sa gipadala sang bata mo. Sabi na yung mga kalipay. Si daw na bulol-bulol na ta sa kalipay. Hindi, pagpugi kay korpa na sa doktor pag magsakit imo dughan. Okay lang magibi. No, okay lang magibi So amo to imong wish no nga puhon magbalik sa imo ang mga bata mo kag magteripon sila. Sige tayo, unta ang imo wish maging tuod no sa sunod nga adlaw. Happy kami nga kami ang naging instrumento sang imo kabataan para mapahatod diri nila ang ilang gugma para sa imo. Okay, sige. Happy birthday. Palakpakan ta si tatay. Happy birthday.